welcome to my channel Love Life. My name is Carla, a home-based nanay, and in this channel I am uploading videos kung paano tayo kikita kahit nasa bahay lang, as well as mga motivational videos na rin. Dito sa video natin ngayon, it will be the fourth part of our tutorial series kung paano magbenta at kumita sa Shopee. So, nasa fourth part na tayo at ang topic natin will be about paano ba mag-upload ng product sa Shopee. So, hindi na ako nag-vlog, diretso tayo sa Shopee app. So, yung ginawa kong account dun sa last video, kung paano ba gumawa ng account sa Shopee, yung account na ni-register ko, yun din yung gagamitin ko sa ngayon. So, nakalagin siya ngayon sa aking Shopee app. So, nandito tayo ngayon sa homepage. So, i-click ko lang itong me button sa lower right corner, and then we start selling. So, automatic na yan. First, we add the product. So, eto meron na akong ginrab. Gawa-gawa lang to guys Hindi ko to talaga ibebenta. So, parang, kumbaga, daming account lang tong gagawin kong, ginawa ko para sa presentation lang natin. So, start tayo. Yan, check ko yung photos. So, ito yung nilagay ko, t-shirt. So, ayan. Hindi ko na siya ikakrap. Ano yan? So, original photo. So, kinuha ko lang yan sa Google. Hindi ko yan, hindi ko talaga bebenta. So, lalagyan ko ng product name. So, cotton t-shirt for men. For men. Yan. So, bubuin natin lahat yung mga kailangan dito. So, product description, kailangan at least 100 characters. So, ilalagay natin yun pa rin. Cotton t-shirt for men, available colors, yan, para lang humaba. Kaya muna, made of pure cotton. Tapos, available in different sizes. Available colors, yan na naman. Para lang may mailagay tayong description. Colors, black, tsaka white. So, ayan. Yan. Next na tayo, maghanap tayo ng proper category for this product. So, ayan. Men's apparel yung unang-una siya. So, start tayo with tops. Ayan. So, t-shirt siya. Okay, yan, t-shirt. So, set brand. So, wala tong brand. Kung may brand yung ina-upload nyo, syempre, piliin nyo kung anong brand talaga. Pero kung wala, no brand. Sa generic lang to. So, material, ilalagay ko cotton. Fit, regular na lang. Price, let's say, ba nun? Sana ba yun? Price, ayun, set. Kung na nilalagay ko 100. Okay. Invalid stock number. Mag-jump tayo dito sa variation. Kasi lalagyan natin siya ng variation. Kung wala, pwede ka maglagay na ng price. So, start tayo with color. Siyempre, may white tayo. So, pwede ka maglagay ng photo. From gallery. So, yung white. Yan. May ka-crop. Tapos black. Lalagay natin black. So, ayan. Tapos, merong available sizes. Small, medium, large.
Tatlo na lang. Next, set stock and price. So, ayan. Sa small, ilalagay natin yung price. Batch edit ko na lang siya. Kunwari, isa lang yung price. 100. Tapos, stock. Meron tayong, kunwari, tag-5. Confirm. So, automatic na siya. So, kung sakaling sa inyo, meron kayong stock talaga para doon, let's say sa small, dito sa small, kakaiba yung gusto nyo maging price, or sa small, mas lesser yung stock nyo, or higher, yan, edit nyo lang siya isa-isa. To, para lang bumilis tayo. So, isi-save ko na siya. Yan, meron na tayong price, stock, and variations. So, move na tayo sa weight. Itong weight, required siya. So, ayun, isi-set ko yung weight. Let's say, kada isa is 0.10 kilograms. Save. Estimate lang po yun, ha. Condition, syempre nyo. Wholesale. Kung mag-wholesale ka, let's say, kung marami silang i-order, magbibigay ka ng parang discount. So, ilalagay ko dito, so, yung regular price natin is 100. So, kung bibili sila ng 6 hanggang 10. So, gusto ko siyang, sino ba yun? Hanggang 10. Gusto ko siyang ibigay ng 95 pesos lang. So, pwede pang maglagay. Kung 11 naman, hanggang 20, lalagay ko siya na 90. So, ganun. Ganun yung pagsiset ng wholesale prices. So, kapag mag-appear yung product nyo, sa side ng buyer as wholesale. So, ayan. Sisave ko na siya. Excuse me. Packaging size. So, pipili tayo dito. Ito, hindi naman to required. Pero, lagyan na lang din natin. Let's say, sa centimeters. Ilan ba yun? Width daw. 10. Hindi ko alam. Length na lang, lagay natin na 20. Sa height, gawin natin 5. Okay, centimeters lang yan. So, packaging size, hindi naman yun required. Sa shipping fee, so, meron tong JNT Express. Yan. So, i-enable ko tong JNT Express. So, kung gusto nyo i-cover yung shipping fee, which is unusual, so pwede nyong i-mark ito. Pero kung hindi, yan, sabi, it means that you will have to pay for the cost of shipping. So, ganun siya. So, ika-cancel ko. Syempre, hindi usual yung seller yung nagbabayad. So, naka-unmark yan. So, JNT yung ilalagay kong na logistics partner. Ibig sabihin, yung JNT, siniserve niya yung pickup dito sa area. Kapag hindi yan na-click, lalabas na address not supported. So, okay na tayo. So, nakaset na yung yun? Save muna pala. So, ayun. Kung pre-order ba siya? Kung pre-order siya, so, ilalagay mo at least itatoggle mo to. Pero kung hindi, yan, hayaan mo lang siya sa left. So, kailangan mong i-ship out yung product within 2 days, excluding public holidays and courier service non-working days. So, sabi niya, switch on pre-order tag if you need more time to ship. So, publish product, ayan. Pwede mong, kung shares to Twitter, yan. Kung nakalink na yan dun sa profile mo, and then dire-diretso ka na, automatic na yan magpo-flash sa iyong sa Twitter, tapos sa Facebook page na rin. So, kapag nilink mo yan dyan. So, ayun. Yun lang yung kompletong proseso kung paano mag-upload ng product. So, para ma-save siya, i-click mo tong check sa upper right corner, yung kulay orange. Siyempre, hindi ko yan i-click kasi baka may umorder sa akin ng wala sa oras at hindi ko to binibenta. So, yun lang guys, yun lang yung process natin kung paano mag-upload ng product sa Shopee. So, kung may mga questions kayo or clarification, i-write down nyo lang sa ating comment section para masagot ko yan in case once may available time ako.
So, our next video will be about paano naman kapag may umorder na sa shop mo. So, ang pag-uusapan natin is paano natin i-ship ang order. So, guys, yun muna. Paki-abangan na lang yung susunod nating video. And thank you very much for watching. Please na rin, like and share this video para makatulong din sa iba. Thank you guys for watching and God bless po sa ating lahat.